看着你傻傻笑，傻傻笑，一见你就笑。我好奇你太乖乖，好奇你是一块。It's me again, Mamasita Nicole. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe muna yan. So anyway guys, may video ako na i-share sa inyo is about Costco. Ano nga ba ang Costco? Ang Costco, it means grocery siya na pinakamalaki dito sa Amerika, wholesaler. So I hope na mag-enjoy mo sa akong video na akong i-share sa inyo, and God bless.
So anyway guys, napuday ko i-share na lain na grocery, sprout siya. So ang sprout is organic. So gihalo na lang nako sa video na akong i-share sa inyo karon na video. So I hope guys na nag-enjoy mo. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. Bye guys!